Tuloy-tuloy ang matitinding sagupaan ng mga malulupit na kupunan dito sa District 2 ng ating elimination round. This is once again day 17 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ito na ang ating main event sa araw na ito. Team Mobo kontra sa home team Aroroy. Crucial ang game na ito para sa kanilang mga standings. Pero bago natin sila pakawalan, muli tayong nagpapasalamat kay Mayor Arturo B. Bertucio at ang Aroroy LGU sa kanilang malaking suporta. So maraming salamat po once again, Mayor. Ako po si Kapa Morgan, saying good evening sa inyong lahat. At lalong-lalo na sa aking kapartner dito na si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach. Magandang gabi, Kapa Morgan, and magandang gabi din po sa lahat ng ating mga taga-subaybay at taga-suporta. Sabi nga natin kanina, partner, high stake talaga itong laruan na ito dito for Team Mobo and also Team Aroroy, kasi nga naghahabol pa ito ng dalawang kupunan na ito ng spot doon sa top 2 seed natin para maka-advance on the next round, which is the quarterfinals dito sa distritong ito. This is District 2 of Masbate. So tingnan natin, partner, kung sino dito sa dalawang kupunan na ito ang magwawagi ngayong gabi. Itong Team Mobo, partner, sabi nga natin, they are a bit struggling on the start of the tournament. But again, comes the next game and the other game nung nakaraan ay talagang nagpakita ito ng galing at nagpamalas ng maganda ang depensa at opensa for Team Aroroy naman. Ganun din ang senaryo na nangyari sa kanila on their first outing against Masbate City. Natalo nga itong mga taga-Aroroy dito mismo sa home team nila, home court nila dito sa Aroroy, Masbate. But again, this team is on a mission right now para maka-bounce back dito sa ating laro or sa ating liga. Maganda itong mga player composition dito for both teams, partner. For Team Mobo, mga usual suspects natin dito, Jomar Santos, we have Mark Carongo, of course itong si Cabrera, and some of the other guys like Sabayo also nandyan. Si Genril Gigante. Gigante nandyan din, and itong si Lanusa who played for CCDI Panthers also. Itong tatlong player, Carongoy, Santos, and Cabrera are guest players. I think they played for some pro leagues, partner, dito sa atin sa Pilipinas. And of course, sa kabila naman, you have this experienced players like Mondragon. We have Tikboy de Rosario, itong si Cantojos on the side naman ng Aroroy, partner. So talagang maganda ang team composition at for sure magandang labanan ito this evening. So, excitement is in the air. Excited na ang lahat na umpisaan ito. So, ito, ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvedar. Our honorable Team Production. This is Mayor Day 17 of Ako Bicol Cup Masbate. Brought to you by Masbate Solid Ako Bicol Quarters at Katabang Kasurug. We welcome you everyone inside the Aroroy National High School Convention Center. Our people, our third and last game will be having Team Aroroy versus Team Mobo. And for the centers for Team Mobo, wearing jersey number 1, Miguel Brian Cabrera. Wearing jersey number 9, Jomar Santos. Wearing jersey number 20, Marquez Aroroy. Wearing jersey number 21, Champones Lupampo. And wearing jersey number 31, Ivan Sabayo. And for the first five for Team Aroroy, wearing jersey number 0, Juan Montes. Wearing jersey number 9, Hopper Mondragon. Wearing jersey number 16, Tikboy de Rosario. Wearing jersey number 36, Oscar Palo. And wearing jersey number 39, Rocky Cantojos. And for the officials for this sport day, Richie Ronnie Malisa, national referee. Number 1, Laura Pina, former PBA referee. And number 2, CJ Sanchez, national referee. This is the Ako Bicol Cup Masbate. Atito! And here we go. Eto na.
Sabi nga natin kanina, ito yung main event natin for day 17, ang bakbakan ng mga taga Mobo going against the home team Aroroy. And it's Mobo who has the first possession. Cabrera now setting this one up early in this ball game. Now, nasa poste si Jomar Santos at ano nangyari doon at naipasa kay Tikboy Del Rosario. And right now, Mortel kicks it out or pass it to the guy in the corner, pero nakabaliksan na sa kanyang mga kamay ang bola, kaya lang medyo madulas. Yes, medyo napalakas yung pasa nitong si Randy Contojos para dito kay Ronald Mortel. Sa opening frame, itong si Jomar Santos, bali yung napasahan. So medyo Dito lousy, naman, both teams. Oo. Dito naman sa Team Aroroy, medyo malakas naman yung pasa on that last play. So let's see kung makakabawi na dito mga taga-Mobo. Karongoy with the ball. Tumira over Haper Mondragon. And what a big way to start this ball game or the scoring of this ball game mula dito kay Karongoy. And now Mortel. Or make it Lupango to Mortel. And Mondragon missing. Good rebound on the part of Aymar Sabah. Jomar Santos lets it fly and hits another three. So good start for Team Mobo. And look at Lupanco, talagang dinidikitan nito si Tikboy Del Rosario for Team Mobo. And this time for the second try, pasok na ang tira ni Hafer Mondragon. And that's a free throw jumper. Santos once again lets it fly. Almost but not quite. Now Tikboy Del Rosario. Napulot ang bola. Goes all the way! And yes! For the first bucket of this ball game for Tikboy Del Rosario. Good drive on the part of Tikboy Del Rosario. Alam niya, partner, na talagang mas mabilis siya dito kay Lupanco. So he capitalized on that drive. Cabrera to the corner. Lupango short on that one. Rebound. Itong si Randy Contojos. Good boxing out on Randy. Hand off to Tikboy Del Rosario. Now to and that's a short strong shot mula kay Aljon Calo. Now Karongoy attacking the basket, strong and missing. Now it's Tikboy's turn. Stops and pops, but misses. Karongoy now with the ball for Mobo. Binigay kay Jomar Santos, open for three. Wala. Rebound. Hafer Mondragon. And now they will set this one up. Ronald Mortel. Binigay sa low. Ay, now nasa taas ang bola. Lupango. Oh, that's Calo rather. Calo is the one, or Lupango is the one defending Tikboy Del Rosario. Yes, the foul is away from the ball, partner. That's on Lupanco. That's the first foul on Lupanco. Yan. Tikboy Del Rosario, lets it fly. Wala. Second attempt of Tikboy Del Rosario. Mintis yan. Mula sa 3-point country. Oo. Now Karongoy going strong to the basket once again and still missing. Pero he hit a triple kanina. Lupango, wala. Nakuha niyang rebound. Nasapal yun ni Mondragon. Now Tikboy Del Rosario against Cabrera. Ayan, 3 against 1. And Randy Contojos finishing with his left hand. Ito naman, sila naman yung may mini-run dito. That's why deadlock tayo sa 6 na puntos. Aymar Sorayo at the post against Randy Contojos. Inching a little closer with the left hand. Wala. And now Tikboy will bring the ball down against Lupango. To Mortel, open for 3. Bang! Pasok ang tira ni Ronald Mortel. First 3-pointer of Ronald Mortel dito sa ating ball game. And first 3-point sa team nitong mga taga-Aroroy dito.
Let's see kung makakakolekta sila ng maraming threes dito. At the post, Jomar Santos working against Cantojos. Battling for the rebound is Lupango and Tikboy de Rosario. But I guess the ball will stay with Mobo. That's according to our referees. Referee CJ Sanchez, Ronnie Manalisa, and Roger Obina, our officials of this ball game. Karongoy, lumabas ng konti against Mortel. Sizing the defense, pops, and misses. There goes Jomar Santos for the putback. Mortel, pinili kay Tikboy ang bola. Tikboy launches a three, wala. Rebound, Mondragon, open from the corner. Misses, rebound, Aymar Zabayo. And now it's Cabrera bringing the ball down for Mobo. To Jomar Santos, umatake! Pero mintis ang kanyang tira. Now Tikboy de Rosario has the ball now for Aroroy. Nice dribble, but the shot. Ano yun, partner? Anong nakita ng referee doon? Huli yun si Haper Mondragon on that play against Aymar Zabayo. Pushing foul on the part of Hafer Mondragon on that play. But again, medyo pilit yung tira ni Tikboy de Rosario on that play. So that's the third na mintis niya dito sa ating ball game at the early of our first quarter. Pero meron na siyang 2 puntos dito. Now, Jomar Santos at the post. And I guess tatawagan ng foul dito itong si Randy Cantojos. At yun na nga. At yun na nga, partner, for Jomar Santos. At maganda ang pinakita niya during their last game against Balud. Itong si Jomar Santos score 14 points on that game. And 33% or make that 33% of the free throw country. Okay, so tied ball game tayo dito. 9-all after that shot mula sa free throw line. Itong after that split mula kay Jomar Santos. And both teams starting really strong with high intensity. Randy Cantojos lets it fly, no good. Rebound Santos for Mobo. Now it's Karongoy waving. Binigay sa low post kay Zabayo. Zabayo digging it underneath. Pero may nakitang foul. And it's an offensive foul, right, partner? Yes, partner, offensive foul. Pero magandang galaw sana yon for Armay Zabayo. So, good matchup, partner. Ito si Cantojos. At nakaagaw doon, ito si Brian Cabrera. Yan, sumungkit ng foul. That's Ronald Mortel on that foul. That's a third team foul for Team Aroroy dito. So wala pa tayong napapansin na palitan dito ng mga players. Mintis itong si Brian Cabrera on the first shot. But again, partner, on that last game against Balud, 45.5% on the 3-point country itong si Cabrera. So maganda ang pinakita nito. And mayroon siyang 15 points din doon sa larong iyon. Lahat yon 3-point shot. Oo, lahat kung hindi ako nagkakamali. And Cabrera kicks it out to Lanusa. Lanusa will be tested here. He played well on their previous games. Pero dito tinawagan siya ng traveling violation. Oo, traveling siya doon. Same foot landing. So that's automatic traveling. At meron na ditong substitution mula sa mga taga-Aroroy. Pinalitan muna si Mortel nitong si Rehuso. Oh no, not Mortel but Calo. Tikboy is open for 3. Wala pa rin. Buti na lang na-rebound itong kanyang kakampi, Rehuso. Now to Mortel. Mortel will fire. And miss. Rebound. And magandang pasahan. After that rebound ni Mondragon, nakita niya, automatic si Randy Cantojos nasa ilalim na libre. So automatic yung pasa. Yes, partner, second chance opportunity because of that rebound ito ni Haper Mondragon on that play. Ito. Cabrera, ginugulo ni Mortel. Kicks it out to the corner. Lanusa! Missed. Jomar Santos gets the rebound pero
Ako, nabagsakan siya nitong si Hafer Mondragon. Pangalawa na yan eh, Hafer. Yes, partner. That's the second foul dito ni Hafer Mondragon. So, dapat mag-ingat siya dito. First quarter pa lang with 2 minutes and 59 seconds remaining, partner. So, dalawa na ang foul dito ni Mondragon. So, sino ang ipapalit? Oh, knockout play there. Grabe, ipinabounce nitong si Lanusa sa likod ng kalaban. That's a smart play for Smart play, magandang Lanusa. presence of mind dito ni Lanusa. Now it's Mondragon open for that jumper. And yes, he connects. Sabi niya, nakakadalawang foul na ako. Nakakadalawang ano na rin, field goal. Now Karongoy stops and pops. Yes, that's good for Mark Karongoy. Ito, 5 points itong si Mark Karongoy dito sa ating ball game at abante pa rin dito ng make that 13 apiece, partner, for both teams. We have a tight ball game. Medyo delay lang itong ating scoreboard dito sa ating screen. But sa ating scoreboard, yung talaan natin, tabla na. 13 Yes, all. Sabi nga natin, siso battle ito for both teams, partner. Talagang naghahabol ng spot for our quarterfinals. Itong dalawang kupunan na ito. So, sabi ko nga kanina, naging maganda yung complexion ng team standing because of that win of Milagros against Masbate City. Dapat kung naipanalo yun ng Masbate City, medyo mas malaki yung chance na nila. Mas malaki yung chance nila. But again, it opens the door for these two teams, partner. Tama. Dun sa loss na iyon of Masbate City. And I think even Balod will... siguro yung Balod will medyo mano na rin yung chance. Nice pass. But the shot, Reuso gets the rebound and now Mondragon balik kay Reuso. Now to Contos. Contos fires. At nako, nakita ni referee CJ Sanchez na foul itong si Jomar Santos against, I guess, Hafer Mondragon, tama ba? That's on Reuso, partner. Reuso. Maganda yung position ni Reuso sa ilalim. That's why napahawak itong si Jomar Santos. Open for corner 3. Wala ang tira ni Calo. And now tumatakbo si Karoy. Going against itong si Hafer Mondragon na meron ng dalawang fouls. Kaya wala, talagang hindi mas magiging maigting ang depensa doon. Ano, partner? And good recognition on the part of Mark Karongoy on attacking Hafer Mondragon. So ito talaga ang deadly. When it comes to the Mobo team, it's Karongoy. Now Rehoso fires. Nai-inlove sila, partner, taking those threes, pero medyo mababa yung percentage nila. Mababa yung percentage dito. Now Lanusa, binigay sa kanyang kuya, Jomar Santos, hits another three! Alam natin na kaya yung maibuslo ni Jomar Santos, so dapat maging at ayan, aware dyan itong mga taga-Aroroy, partner. tama. Kasi mataas ang percentage nito ni Jomar Santos beyond the arc. At saka, ito pang si Karongoy, hindi pa pumutok pag-aano sa 3-point country. Yes, partner. Pero we know how good he is shooting those threes. And so as Brian Cabrera missed there from Karongoy. Now ito tumatakbo ang mga nakaputi. Aroro, what a sorry miss. But nandun si Tikboy de Rosario to save it. Now Tikboy, this time hitting it from the corner. Talagang the never give up attitude nitong si Tikboy de Rosario ay very evident dito sa larong ito. Yes, partner. After 4th try nito ni Tikboy de Rosario, 1 out of 4 beyond the arc. So that's the first triple of Tikboy de Rosario, and foul on number 27 guy of Team Aroroy na si Aden Calo. That's the first personal foul, partner, and penalty na dito itong mga taga-Aroroy. At nakakalamang na po ang mga taga-Mobo ng 2 puntos. Idagdag mo pa yung free throw shot na yan itong si Brian Cabrera. That's the first made shot of Brian Cabrera dito sa ating ball game. And sige, the second one will not count. And for the rebound, it's the tip of Hafer Mondragon to Reuso. Now it's at the midcourt, itong si Tikboy de Rosario against Lanusa.
Now Tikboy, knowing the time. Tikboy fires. Nagagawan sa rebound. And doon magtatapos po yung ating unang quarter. Lamang po ng tatlo ang mga taga-Mobo, 19-16. Ano yung mga thoughts mo, Coach? Yes, partner. At ito, medyo low scoring ball game kasi maganda din yung depensahan. And again, yung field goal percentage per team, medyo dito talagang nagpipick up pa lang. But again, Jomar Santos on the 3-point country ay maganda ang kanyang pinapakita, partner, dito. And for team Aroroy, dapat, partner, ito, kasi kung makikita mo, first quarter pa lang talagang may tao na kay Tikboy de Rosario and medyo na-in-love sila dyan sa 3-point country na yan. So but again, sabi nga natin, the percentage is not falling for Team Aroroy. So dapat hanap muna sila ng ibang paraan para makascore. Siguro, drive down the basket kasi sabi nga natin, pinapakitaan sila ng 1-2-2 defense itong mga taga-Mobo, partner, dito. Kasi nga, ang kagandahan dito for Team Mobo on the defensive side, andyan si Jomar Santos at si Aymar Sabayo na pwedeng nasa ibaba lang. At yung 1-2-2, yung pumipigil dun sa shooting itong mga taga-Aroroy, partner. So, eto, atakihin muna nila yung from there. Doon nila kunin yung momentum nila, partner. Pwede ba rin bang maglaro ng post-up play itong mga big men nila like Mondragon or even itong si Contojos? As we've noticed, they were trying to hit those threes as well. Yes, partner. So, so let's see kung lalaro sila ng poste dito. And there's a miss. Pero they keep it alive. Mondragon has the ball now. Open for another 3-point shot. Wala. At ayun, nakuha na ni Carongoy ang bola. Nakita na nasa unahan sila. Nusa for the deuce. That's a nice find. Actually, nakita na talaga ni Carongoy. Bumababa pa lang sila sa in transition eh. Yes, partner. At yun nga, good capitalization on that fast break situation lagi nitong mga taga-Mobo. Kasi on that sequence, partner, alam din nila na itong big guys itong Team Aroroy at early on ay nasa foul trouble na din. Nice pass. Wala dito kay Rehuso. To Mondragon. 6 points dito si Upper Mondragon sa ating ball game. At 3 ang lamang ng mga taga-Mobo. Brian Cabrera. Ayan na naman ang 3. Long 3 nitong si Jomar Santos. And now, mabilis na tumatakbo itong si Tikboy de Rosario. Shooting another 3. Pero wala. Hindi pumasok. Tumama lang sa ring. Oo, still can connect itong si Tikboy, partner. Again, sabi nga natin, nakakaisa pa lang siya dito. 1 out of 5 on that 3-point country. So again, siguro si Tikboy, mas maigi siguro na i-drive niya na muna yan, partner. Tama. Kasi nga medyo inaalat siya dito yan sa din ang 3-point iniisip shot. ko. So siguro mga ganung tira na lang muna siguro. Kasi they've been launching those 3-point attempts for several times, pero yung percentage masyadong mababa. Mamaya ma-check natin yan sa ating statistics. Partner, 13.3% lang sila. Napakababa. Ilan ba ang pinitawan nila? 15 attempts, partner, 2 lang yung pumasok. So yun. So yun ang sinasabi natin dyan. So dapat maghanap sila ng ibang solusyon or ibang way para umiscore, partner, na hindi naman matatapos sa 3 points lang eh. So again, may mga big guys ka pa na ready para sa mga drop pass once you drive. So yun siguro muna ang gagawin nila this second quarter. Nakaka-score sila sa mga malapit sa ring ngayon eh. Yes, partner. Yung mga tip in, yung mga yung last play nila, ganun na na-score nila. And Rehuso gets fouled by Carongoy on that transition play. That's a first foul on Mark Carongoy. Yun, hindi pa na ipapasok kahit yung mga free throws nila medyo sumasablay. Yes, partner, sablay din yun. So that's the first free throw will be given to
Rehuso. So 1 out of 1. So 50% itong si Rehuso dito. We have a report right now mula kay Miss Mabel Echegoyan. Miss Mabel, pasok! Good evening Kapa Morgan and Coach Paul at sa ating mga kasurog. Nagbabalik mula dito sa courtside, Mabel Echegoyan. During my interview with Team Mobo and Team Aroroy, both of them are longing for another win tonight. Ayon kay Coach Eljo ng Team Mobo, matapos ang kanilang magkasunod na panalo ay mas lumakas pa ang loob ng kanilang mga players. Sa laban nila kontra sa Team Aroroy, they will limit their errors and Tekboy Del Rosario's production at mas gagamitin ang kanilang mga 3-point shooters. Papaigtingin din nila ang depensa despite their physical disadvantage. From the side naman of Team Aroroy, they are determined to defend their home court and be part of the next round. Hindi lang ito physical na laro para sa Team Aroroy, kundi laro din umano ito ng utak. Right now, we're witnessing their double effort to execute their game plan. And that's the latest for now. Back to the panel. Alright, maraming salamat Miss Mabel Echegoyan. Rehoso having a hard time there. Alvine gets fouled after getting the rebound. So good effort on the part of this bulky guy. Yes, partner. And the foul is on Genril Gigante. Bagong salta para sa koponan ng Mobo. Tekboy to Rehuso. Now to Mortel. Mortel to Almine. Almine. Naghahanap ng foul pero wala. And now it's Rehuso. Tumatakbo. Anticipate. Nakuha yung pasa ni Lanusa. For Tekboy Del Rosario. Cabrera to Jomar. May foul. Eto. Matindi ang laro, partner. Yes, partner. Mabilis. We started out blazing and still. So, but again, partner, ganun kabilis pero maganda din yung depensahan. That's why ganito lang yung score natin. Oo, tama. Second quarter. Mabilis pero mabagal yung scoring. Oo. But again, foul on the George Rehuso on that play. Pero kung makita mo on that play, maganda yung pasa ni Brian Cabrera kay Jomar Santos. Pero yung nasa corner is si Mark Carongoy. Open si Mark Carongoy doon. Buti hindi nakita nito ni Cabrera. And now Mortel. Boy de Rosario now. Maganda yung rotation ng bola. But the shot. Sayang. Pero nandun si Mortel. Nakasungkit pa. Good effort. Good effort on the part of Alvine. Alvine and Ronald Mortel. Oo. Now Carongoy will fire and miss, but I guess he was fouled. Yes, partner. Medyo nakataas yung kamay. Pero kung makita mo yung paa kasi ni Rehuso, nasa doon sa landing spot nito ni Carongoy. Tama. That's why foul yon. So landing spot yung foul. So this is a close game, partner. 21-22. Talagang sino kaya sa dalawang to ang karapat-dapat para sa mas brighter future nila sa second round ng ating Oo, so this is a very crucial game for these two teams. Sabi nga natin, high stake talaga ito for these two teams, partner. So ito magdedetermine dito kung sino yung magna-number 2. But again, sabi nga natin, buhay pa dito yung pag-asa din ng mga taga-Aroroy, Mobo at yung Masbate City. Oo. After that upset kanina. So naipon halos lahat dito sa District 2, partner. Yung talagang teams na talagang magagaling at contenders. But again, dalawa lang po ang makakapasok for the next round dito. Sa per district. And again, yung San Jacinto and San Fernando for District 1 ay nakaabang na. And ito pa, pinaglalabanan pa ng mga taga-Districts 3 and 2 ang top 2 spots. Montik na yun. That's a scary pass on Hafer Mondragon on that play. And open for 3. Itong si Calo. And this time, he makes it. Aljon Calo. So
Tatlong kalo pala nandito sa Aroroy, partner. Lanusa fires and miss. And now for the second. Sablay pa rin yung mga pasa. Itong si Mortel kanina naagaw. Ngayon naman medyo malakas. Hindi na kayang habulin pa nitong si Tecboy Del Rosario. Now Cabrera has the ball. It's just a 1-point lead, 25-24. Cabrera to Karongoy. Karongoy will fire another 3. Short na naman. Mortel, nakitang nasa unahan. Itong si Randy Contojos for the EC2. Yan ang pinakaunang magandang looks nila, partner, on the transition, partner. Tama. So good recognition on Team Aroroy on that play. Nakabawi doon si Mortel. After those bad passes earlier. Take point for the rebound. Tumatakbo ng matulin. Nakakita ng foul ang ating mga referees. So yung energy talagang Yes, makikita mo doon. dito kay Tecboy Del Rosario. Kaya lang he's been struggling with his shots. Yun nga, medyo nasabi natin, parang the way you say it is yung selection of shots Yeah, na medyo yung selection of shots. medyo hindi tumutugma Doon dito na. sa fast-paced game na ito. Ayan, open na naman. Itong si Calo gets a bump. Ano yung decision na yon? Dapat naitiran na niya yun eh. Oo, and sabi nga ni Hafer doon, hinihingi niya yung bola sa poste, partner. Oo, So, bigyan nila ng bola itong si Hafer sa poste. Kasi nga, tingnan mo, ang nakabantay sa kanya dito ay itong si Gigante. Oo. Mortel against Sabayo. Nice move! Nice shot! So, madadagdagan lalo ang kumpiyansa nitong si Mortel dito sa laro nito. Yes, partner. Good recognition na mismatch sa kanya when it comes to speed. Itong si Sabay. Tecboy Del Rosario for the EC2. Nice defense para sa mga taga. Oh, pero yon, nakatulog sila ng bahagya doon dahil si Aymar Sabayo nandoon, handang-handa. First 2 points si Aymar Sabayo sa ating ball game. Mortel. Calo is open for 3. Sablay. Rebound, Jomar Santos now to Lanusa. Lanusa against Tecboy Del Rosario. Now it's General Gigante. Gigante. Yun ang mga paboritong tira niya ni General Gigante. Tama. At yun, pasok na pasok ang unang field goal nitong si Gigante. Tecboy now. Tucalo. Balik kay Mortel. Mortel, long 3. Wala. Battling for the rebound. Jomar Santos and Contojos. Now to Sabayo. Mula kay Lanusa. Balik kay Lanusa. Lanusa. Umatake! At umiscore! Off the glass. Balik sa kanilang kalamangan. 31-30. Now Tecboy Del Rosario will set this one up. Waving. Ito, isolation on the part of Tecboy Del Rosario. Kasi maka-isolate siya. Ando na yung screen. At ayun, umatake. At ayun! Mukhang naramdaman na ni Tecboy na sabi niya, medyo hindi pa, maalat pa ako sa long shots. Dito muna ako, aatake ako. Gigante, umatake din, pero he was hammered down low. That's on Randy Cantojos, partner. That's the second foul of Randy Cantojos dito sa ating ball game. At itong si Randy may dalawa at itong si Hafer Mondragon may dalawang foul na rin dito sa ating ball game. Sa Mobo, sino ba ang medyo... Ito, si Mark Karongoy lang ang may dalawang foul, partner. Dalawa na rin yung foul. Pero yung mga big men nila, Sabayo and Santos. Halos si Jomar Santos isa at itong si Aymar Sabayo isa din dito. So Gigante missed the free throw and now hits the second one.
substitution. Papasok itong si Cordova for Mondragon. Mortel kicks it out. That's a bad pass. Timeout itong mga taga-Aroroy. Another deadlock partner sa ating ball game. 32 apiece dito for Team Mobo and Aroroy. At 2:24 remaining. Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Alright, sa mga thousands of viewers natin watching right now online. Oy, si paring Rodel Onggutan mukhang nanonood sa atin. Ayan, shout out sa inyo dyan kay Kagawad Elizabeth Hernandez and family dyan sa Poblasyon Aroroy Masbate. O yan, pinapabati kayo ni Idol paring Rods Onggotan, Rodel Onggotan na naglaro sa koponan ng Claveria sa ating District 1 competition. So once again, Kagawad Elizabeth Hernandez and family dito sa Poblasyon Aroroy. Now, back to the ball game. Number 24 na si Antonio. Pinasa doon kay Oksing. Itong si Oksing, napapansin ko, ang unang hawak niya ng bola ay talagang ititira niya at ititira. Cordova, pero mali ang napasahan. Ere ang napasahan ni Cordova. Talagang in-acknowledge niya naman yun kaagad, partner. Wala siyang pinasahan doon. Pero kahit na, wala nang magagawa yung pag-sorry mo eh. Oo nga. Diba? Pero it's a good gesture pa rin. Yes, partner. Mas mabuti na yan kaysa wala kang man lang na inamin or wala kang magandang gesture after that. Pero again, mas maganda yung you avoid those kind of mistakes. So 10 seconds to shoot for Mobo dito. Antonio. Bibigyan ng screen ni Gigante. Now Oksing. Balik kay Antonio. 4 seconds to shoot. Binigay kay Sabayo. Wala nang time. Andiyan na nga. Naubusan ng oras. Medyo matagal yung pasa doon. Kay Ayo Sabayo. Kanina pa siyang open partner sa ilalim at humihingi. So hindi siya nakita doon ni Oksing at ito ni Antonio. Mortel attacks! Woohoo! Pero kapos ang tira. Nandun si Cantojos. Oh no, it's Cordova. Mortel for the second try. That's a short corner jumper. Pasok. Matapos siyang mahiga sa sahig. Yes, partner. Pumuntos. Antonio. Oksing. Sabayo. Free throw, jump shot. Wala. Now, nahawakan itong si Randy Cantos ang bola and secures the ball. Now, Tikboy de Rosario. Aatake. Nabitawan ang bola. At ayun na, Antonio. And then to Karongoy. Karongoy finishes using the glass. Good drive on the part of Mark Karongoy. 13 seconds to go sa ating second quarter. De Rosario has the ball now. Tumira lang nong 3. Wala pa rin. Agawa ng bola pero tapos na rin yung ating second quarter. And we see Tikboy de Rosario still on the ground or still on the floor. Pero mukhang he's okay naman eh. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating unang half. Napaka-exciting partner. Oh, sabi. Pati ako Pinagpapawisan na ako dito eh. Ayan. So, kailangan natin ng tagapaypay dito. Anyway, 37-34. Nakakalaman po ng 3 puntos lang ang mga taga-Aroroy. Itong ating home team kontra dito sa bumibisitang mga taga-Mobo on this crucial match dito sa ating elimination round. At ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na nasurog pa. Magbabalik po kami.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ayan, mainit ang bakbakan dito sa loob ng Aroroy National High School Sports Center sa pagitan ng mga taga-Mobo kontra dito sa home team na Aroroy. At bago tayo po magpatuloy sa ating game, ay pasadahan natin ang ating halftime team statistics. Yes, partner, for both teams, Aroroy and Mobo, no? Bench points, 9-3. Medyo lamang dito ang mga taga-Mobo. Sabi nga natin, first quarter, magandang start itong mga taga-Mobo dito. Points in the paint, 18-14 nakabawi itong mga taga-Aroroy dito. Courtesy yan, yung sabi nga natin, partner, yung mga short stop jumper and those layups na nagawa nila kanina. Turnovers, halos medyo pantay yan. 9 turnovers for Team Aroroy, 8 turnovers naman for Team Mobo. But ito, medyo nakabawi ulit dito, fast break points. Sabi nga natin, yung mga fast break, minsan na mintis yung mga taga-Mobo talagang kinakapitalize. So 13-10. Ito, medyo malaki, second chance opportunity. That's why nakahabol dito, partner. Itong mga taga-Aroroy na kanina ay medyo naghahabol dito sa ating ball game. 11-2. So maganda ang kanilang efforts when it comes to second chance opportunity for their team, 11-2. So ito, and also pasadahan ko din, partner, itong leading scorers natin. Jonathan Del Rosario, Tikboy Del Rosario, 9 points. Randy Cantojos, 9 points na din sa ating ball game for Team Aroroy. At sa kabila naman, ito, Mark Carongoy, partner, 12 points with 33.3% on the 3-point country, partner. So maganda ang shooting na pinapakita dito ni Mark Carongoy sa ating ball game. Okay, so titingnan natin kung pipigilin ba yan ng mga taga-Aroroy ang magandang shooting percentage na ipinapakita nitong si Carongoy. So let's see kung paano nila yan didepensahan. And so as itong maigting na depensa dito kay Tikboy de Rosario ng mga taga-Mobo, magpapatuloy ba? Yan ang ating mga aalamin dito sa pagpasok natin sa ating second half. We're now on the third quarter and the ball will go to Mobo. With Cabrera inbounding now to Carongoy. Is faced by Rehuso. And gusto sanang puntahan sa poste itong si Carongoy. Pero ayan, Cabrera muntik na makalusot pero naagaw ni Cantojos. Now Rehuso against Carongoy. And Rehuso misses. Pero maikting yung kanyang depensa. Pero nakatawid na ngayon ang bola. Now it's Jomar Santos.
Sa corner, missed yung tira nitong si Cabrera. Good effort sana on Oxing, pero mas malaki itong si Hopper Mondragon sa ilalim. So that ball will go to Aroroy. And now Mortel bringing the ball down. Now nasa midcourt. Pumunta sa right wing, binigay kay Cantojos. Cantojos fakes, balik kay Mortel. Now to Rehuso. Rehuso attacks pero kicks it out to Mondragon, who fires and connects. First triple ni Mondragon dito sa ating ball game. So lamang na dito ng 5 ang Aroroy. Sabayo, handed off to Oxing. Now Oxing, top of the key against Del Rosario. Balik kay Sabayo. Oxing fires. Walang tinamaan kundi yung top of the glass. And there goes another great finish for Team Aroroy. Back-to-back basket for Hopper Mondragon on that play. 11 points yan, partner, dito sa ating ball game. So he's now leading the scoring when it comes sa panig ng Aroroy. At ayan, huling-huli ng ating referee na si Roger Obina ang panunulak nitong si Carongoy kontra dito kay Rehuso. Ito, foul on Mark Carongoy, offensive foul. At batiin ko, partner, ito, shout out daw, sabi ng aking kayo na si Paul Joseph Redoblado, si RJ Gomez from Pasay na naka-tune in ngayon. Hello, RJ Gomez from Pasay. Yun. Tikboy has the ball now against Lanusa. Nice pass! Nice play! Ang ganda ng pasahan doon. Rehuso to Randy Cantojos. Good start to the part of Team Aroroy dito sa ating na-freeze doon yung depensa ng Mobo. And right now, meron ng foul dito. That's on Mortel. Second personal foul on Mortel, partner, dito sa ating ball game. Foul against Cabrera. Mahigpit ang man-to-man defense sa pinapakita ng mga taga-Aroroy dito sa Team Mobo. Aroroy against Rehuso. Bigay kay Sabayo. Sabayo nabitawan ng bola pero mananatili ito sa mga taga-Mobo. Last touch ni Hopper Mondragon. 7 seconds to shoot under shot clock dito, partner. Happy birthday once again kay Mavic. And yan, isa sa mga kasama natin dito. Wala pa rin yung putback na yon. Jomar Santos! Hindi rin kumonekta pero may nakitang foul ang ating referee na si Roger Obina. And itong si Jomar Santos will go to the line and take 2 shots. Hello kay Sab Rayleigh Lita. Sab Rayleigh Lita at sa asawa ko na si Queenie Lita na padabaon ko. Yan po ang message ni Mark Balansin. Ayan. And Jomar Santos hitting the first free throw. And pati na yung pangalawa. We have a substitution. Papalitan muna si Mortel. Sana dito kay Kaalo. Ito, Jomar Santos, 12 points na sa ating ball game. Tikboy against Lanusa. Tumira sa 3. Pasok! Ang tira na yan. Yan ang gustong gawin pa. Or gawin ni Tikboy de Rosario kanina pa. Second triple ni Tikboy dito sa ating ball game. At abanta na dito ng 10 itong mga taga-Aroroy. Lanusa attacking the baseline. Umikot. Tumira. Nagmintis. Now Mondragon for the rebound. Tumatakbo na rin si Rehuso. But he loses the handle. Good defense on the part of Mark Carongoy dito kay Rehuso. And now it's Mark Cabrera against Calo. Another I guess that's a little medyo risky pass yun, partner. Risky. 2-man pass away dito kay Aymar Sabayo mula kay Lanusa. Actually, open na dun si Lanusa. He can also shoot from those range or from that range. Pero he opted to pass. And good option naman on the part of Carongoy.
scoring for another bucket para dito sa Mobo. 14 points itong si Karongoy dito sa ating ball game. Foul on Brian Cabrera. That's the first foul on Brian Cabrera dito sa ating ball game. So abante ng 8. Ito mga taga-Aroroy dito, partner. Bilis ng oras, 6 minutes 31 seconds. So grabe yung intensity, partner. Tama. High stake, high intensity ball game. Tikboy de Rosario launches another one. No good. Pero Calo kept it alive. And Calo missing. Inilabas ang bola. Nakuha ni Rehuso. Rehuso, Tikboy de Rosario, who will be attacking and using the glass. Pero Mintis, nandun pa rin ang kanyang kakampi na nakita ng referees na nag-traveling. Oh, so Randy Cantenhos readily admits it. That's another opportunity pa sana for Team Mobo. Sabi nga natin on that halftime statistics lamang na lamang when it comes to second chance points itong mga taga-Aroroy dito. Courtesy of these two guys, Mondragon and Cantojos. Karongoy attacks and will miss. Good defense on the part of Rehuso. So talagang itong dalawang ito, partner, Mark Karongoy and Rehuso. Talagang nagkakainlaban. Oo, maganda ang gitgitan dito at maganda ang depensahan itong dalawang ito. And now Calo bringing the ball down. Setting up Tikboy de Rosario. Binigay naman ni Tikboy kay Hafer Mondragon ang bola. Hafer against Sabayo. Umatake si Rehuso using the glass. No! Nag-agawan. Nakuha itong si Cabrera. Foot race. Cabrera gets fouled from behind. And I guess it will be number 27. Itong si Calo. That's a third steal on Brian Cabrera dito sa ating ball game, partner. Cabrera will shoot 2. Pasok ang unang tira. Again, this guy scored 15 points, all of them from the 3-point country sa kanilang outing against Balod, who was another crucial game. Pero dito sa larong ito, parang hindi pa siya kumukonekta sa tres. Yes, partner. Wala pang naibubuso sa 3-point country itong si Miguel Cabrera dito sa ating ball game. Good handles for Calo. Nice pass! Nice play! So yan, maganda na talaga ang connection ay pinapakita nitong dalawang ito, Mondragon and Tikboy de Rosario. Balik sa 10 ang kalamangan dito. Jomar Santos at the post against Cantojos. Ginulo ni Tikboy de Rosario. He spoiled that post play. Now Tikboy launches another 3 and hits it. So ayan, umaalagwa na dito ang mga taga-Aroroy. That's the third triple ng Tikboy de Rosario sa ating ball game. So maganda, partner, ang pagpasok ng second half for Tikboy de Rosario and the rest of the Aroroy squad. Kasi sabi nga natin maganda yung distribution ng bola for this Aroroy team. But again, ito naman maalat for Team Mobo on the other side, partner. Do you think nagiging factor yung depensa nitong Yes. mga taga-Aroroy? Oh, kung mapapansin mo, partner, yung talagang depensa nila, yun yung kanilang in-adjust comes the second half, no? So kung mapapansin mo, good tight man-to-man defense on the part of Team Aroroy dito. And wala man lang counter doon itong mga taga-Mobo. At pagbalik, hinahayaan nila na magsona sila sa kabila. But dito, makikita mo kung sino yung mas aggressive dito sa second half. Sino ba ang leading scorer sa parte ng Mobo? Nakaka-score pa ba itong si Karongoy? Medyo, ito partner, sabi nga natin, medyo na stagnant ito si Karongoy dito. But 14 points for Mark Karongoy pa rin, partner. Good performance pa rin niya dito sa ating laro. Magmula sa first half, quarter. Oo, first quarter. Pero dito sa third quarter, sa third quarter, nakadalawang puntos pa lang siya, partner. So talagang maganda yung pinapakitang depensa dito ng mga taga good job on the part of Rehuso kanina, and now it's Calo doing the duty or having the duty of guarding Karongoy. Battling for the rebound. Nakuha ni Tikboy de Rosario. Now tumatakbo ang mga nakaputi.
Pinagay sa corner. Tikboy de Rosario launches another one! And gets it to go! Tikboy de Rosario. Back-to-back threes for the Aquaman. At may naitawag doon na technical foul on that play ni Tikboy de Rosario. Oo, di ko na halos napansin yon. May taunting ba na nangyari? Oo, medyo may konting-taunting. Dito si Tikboy on the bench of Team Mobo. At yun. Sabi ni Contojos, relax lang. But we know Tikboy de Rosario how an emotional player he is. And talagang when he plays, talagang nasa puso. At ganon kainit lagi ang kanyang mga laro. And shooting the technical free throw is Jomar Santos. But again, the three-pointer pa rin, partner, will change the complexion of the intensity pa rin ng mga players. Kasi yun na nga, sabi natin, halos back-to-back three-pointer mula dito kay Tikboy de Rosario. And that will really boost the confidence of Tikboy. And yun, dahil nararamdaman niya na yung rhythm niya dito sa larong ito. And Mobo will need to get a man for Tikboy de Rosario to do the job para depensahan. Pero yun naman, hindi lang si Tikboy ang kumakana dito, pati itong si Calo at iba pang mga Aroroy team members ay talagang tumitikada. 16 points ang kalamangan dito ng Aroroy. At still now, partner, walang pagpalit ng depensa when it comes to Team Mobo. Sabayo na foul. Tingnan natin dito kung matatawagan itong si Randy Contojos. So, pag-ilan yan ni Contojos? Siya nga ang tinawagan. That's a third foul, partner, ni Randy Contojos dito sa ating ball game. And it's the third quarter. At meron pa tayong 3 minutes and 33 seconds remaining though. Sabayo making the first free throw. So talagang umarangkada dito si Tikboy de Rosario sa ating third quarter. Pasak din ang pangalawang tira nitong si Aymar Sabayo. Ito still but ito naman Mobo now playing man-to-man defense dito, partner. So now nakikita natin from here that Karongoy is now manning Tikboy de Rosario. Nakitaan ng foul itong sa Karongoy kasi kinage niya. Kinage niya si Tikboy. That's the fourth foul of Mark Karongoy dito. And that will hurt Mobo. Yeah, partner, and good development on the part of Team Aroroy dito sa ating ball game. Kasi nga sabi natin, partner, ito si Mark Karongoy talagang scoring machine din for Team Mobo dito. Siya talaga ang leading scorer ng team. At ayun, kumana pa ng isang 3 itong si Anden Calo. Jomar Santos. Wala yung kanyang drive. And there goes number 49 guy. That's Jason Cervantes trying to save his team. First 2 points coming off the bench itong si Jason Cervantes. Trying to suppress the blood na lumalabas sa kanilang koponan right now. At na naman si Contojos almost. Pero medyo wala. Kapos talaga yung tira na yon. Now Cabrera will penetrate. At nakascore doon. First field goal ni Brian Cabrera sa ating ball game. 4 points yan, partner. Ito si Miguel Cabrera. Okay, at yun. May timeout tayo dito. Tama. With 2 minutes and 19 seconds. Abante pa rin dito. Itong mga taga-Mobo with 13 points, partner. So talaga good contribution on the part of Tikboy de Rosario dito. Batiin natin yung mga nanonood sa ating live feed. Sa Rep Saldico Facebook page. Yan, magandang gabi po sa inyo. Shout out kay Seth Rapa and
Sige. Shout out po Del Rosario, Charlie Moses Yuzon. And back to the ball game tayo dito. Calo will bring the ball down for Aroroy at 2:16 remaining sa ating third quarter. Wala tayong nakikitang pagbabago sa depensa nitong mga taga Mobo. Ganun pa rin, partner. Although nakaman sila, bata nagsasag down sila doon sa baba. Bata kung mapapansin mo naman for Team Aroroy, talagang pressure kung pressure, partner. Sabayo, mid-range, yes. 6 na puntos. Ito si Aymar Sabayo sa ating ball game. Good short stop jumper on Aymar. So kailangan na kailangan yan Yes, ng Mobo partner. ang mga puntos na yan mula dito sa veteran na si Aymar Sabayo. And kailangan na rin dito mag-step up nitong si Jomar Santos. Tick boy! Misses. Calo is open for 3. Wala din. Medyo malakas pero nakuha pa rin nila ang bola. Third opportunity for Team Aroroy dito. At ayan, magandang pasa. Dito kay Randy Cantonhos. Itong si Kapitan Hopper Mondragon. 13 points itong si Cantojos dito sa ating ball game. Brian Cabrera. Umikot. Tumira. Almost making that shot. Pero merong foul. That's again Calo. That's a third foul on Calo. Again Calo. So this is ilan ba yan? 12-point lead ba yan? Yes, partner. Or 13? 13-point lead, partner, for Team Aroroy. Aroroy. Brian Cabrera, nararamdaman ng pressure dito dahil sa tulong ng sixth man ng Aroroy team. At yun na nga, kanina hindi siya nagmintes pero dito, dalawang free throws, hindi niya naipasok. Ticoy de Rosario kicks it out. And Mortel, missing. Rebound, Garongoy. Garongoy na, may tangan ng bola. Zigzagging. Sabi niya, sandali. I'll wait for Jomar. Jomar gets fouled. And that's a fourth foul also of Randy Cantojos dito sa ating ball game with 38.1 seconds remaining on the third quarter. So ayan, automatic yung substitution dito para kay Cantojos. Almine will replace him. Aymar Sabayo. At ang kanyang trip sa linya. Importante na maipasok nila to. O niya to. Ayun. So this is the chance for them to cut the lead na hindi gumagalaw itong segundo. Jomar Santos. Wala yung pangalawang tira. Nabate, partner. Oo. Mintis yun for Jomar Santos. Now Mortel. Binigay kay Hopper. Now balik kay Mortel. Now Calo. Spot sa 3. Nope. Rebound. Aymar Sabayo. At eto na naman. Mayroon na namang chance dito ang mga taga Mobo na matapisan ang kalamangan. Cabrera. Jomar Santos. Wala. Nakuha. Itong at ayun, nagtapos na ang ating third quarter. Kahit ako hindi ko na namalaya na patapos na pala yung ating third quarter. So yan, 61-49 ang score natin. Yes, 12-point lead, partner, for Team Aroroy. At ito, striking distance pa rin for Team Mobo dito. No need to panic. May isa pang quarter, 12 points lang yan. But again, sabi nga natin, partner, tingnan natin kung may mga adjustments itong Mobo when it comes to defensive setups also. Kasi maganda ang pinakita ng team ng Aroroy when it comes to defense on the third quarter. That's why maganda din yung pag-set up nila ng kanilang offense. Especially itong si Ticoy de Rosario na mayroon ng 20 points sa ating ball game. So, maliban sa hindi pagpanik nitong mga taga Mobo, ano pa ang dapat nilang gawin to counter itong leading team na Aroroy? Yes, partner, for me, yun lang, yung sa defensive setups lang nila, partner. Sabi nga natin, the more aggressive you are in your defense and of course, yung control ng bola ay nasa iyo.
mas higher yung chance na makahabol ka dito sa larong ito, no? And of course, lessen their turnovers and of course, lessen their foul troubles, partner. So yun ang dapat nilang gawin dito sa ating ball game. When it comes naman sa field goal percentage, halos malapit ito. 38.8% for Aroroy, 30% for Team Mobo. So may mga open looks at may mga magagandang tira. Yun lang, on the defensive side, mas kinakapitalize yun ng mga taga-Aroroy. Okay, so siguro kailangan na din na dumipensa ng maigting itong mga taga Mobo para makalapit sila dito. And right now, maganda yung naging start ng fourth quarter sa kanila. Kaya lang na ayun, nadepensahan na naman itong si Karongoy. But the ball was loose. And titingnan kung sino ang last na nakahawak ng bola. So sabi ng ating mga officials, it will be Mobo's basketball. Oo, yung angle dito ni ating isang referee, sabi niya last touchdown ng Mobo. But again, CJ Sanchez on the other hand has a better angle on that side, partner, sa kabila. So siya ang mas masusunod. Oo. Yung kanyang decision. Aymar Sabayo against Almine at the top of the key. Naagaw ni Tikboy de Rosario ang pasa para kay Karongoy. Now Tikboy de Rosario, rumaragasa. At, in and out for Tikboy. Another chance, and this time, he connects. Plus a foul, partner, on that play. Foul on Brian Cabrera. Foul on Brian Cabrera. Second foul ni Brian Cabrera sa ating ball game. Ito nga, Tikboy de Rosario. 22 points dito sa ating ball game. So napakaganda ng performance dito ni Aquaman Tikboy de Rosario. Kaya lang nabati natin, hindi na ipasok yung free throw to complete the 3-point play opportunity. Ito, na scoring side naman, Jomar Santos, 14 points for Team Mobo. At medyo itong si Mark Karongoy ay napako sa 14 points, partner, dito. Oo, dahil talagang nadepensahan siya. Pero yun, hindi nadepensahan ni Hafer Mondragon ang long 3 nitong si Jomar Santos. Much needed 3 for Team Mobo, partner, on that sequence. Hafer Mondragon finds the guy from the corner. Almine, balik kay Hafer Mondragon. Now to Tikboy de Rosario, nagantay ng screen, tumira at airball ang tira. Sayang yun, sabi ni Haper, no? Sana ginamit mo yung screen. Oo, tama. And ready ako, magro-roll ako doon. But again, a hit check coming from this guy, Tikboy de Rosario, on that play. Cabrera, the baseline, wala, pero nandun ang kanyang kakampi. For the putback, itong si Dalinog, and he was fouled from behind. That's on Mortel. That's the fourth foul also on Mortel, partner. So Mortel has 4 fouls. Itong si Randy Cantonos, mayroon ding 4. At itong si Anden Calo may 3 for Team Aroroy. Oo, so delikado din, ano, dahil Mortel is a very instrumental guy. Oo, maganda dito. Din ang pinapakita dito sa ating ball game. Sa larong ito ng Aroroy. Lane violation. So it's a turnover. Or mapupunta ang bola sa mga taga-Aroroy. Again, mga kasurog, nasa fourth quarter na po tayo, ha. 8:08 ang sabi ng ating relo. At ayun, missed from the wing itong si Calo. Anden Calo. Balik kay Hafer Mondragon. Now to another Calo. It's Aljon. Tira na dapat. Pero hindi sila, ayun, naagaw. Itong si Dalinog. And Dalinog scores. Good read dito ni Dalinog on that play to steal the ball and an easy 2 for him. Tama. So again, it's just an 8-point lead now. So unti-unting humahabol dito ang mga taga-Mobo. What if pumutok itong Karongoy?
Yes, partner. But right now, nasa bench siya. Oo, Pero, pinahingan siya. But siguro, again, for sure, partner, talagang gagast up ito si Karongoy once na ipinasok ito ulit. So, dapat maging mindful dyan itong mga taga-Aroroy. Kasi, sabi nga natin, ito yung talagang nagsimula ng scoring barrage for Team Mobo on that first half. Oo. And what if tumikada sa 3 itong si Jomar Santos, kagaya niyan. Napasabit niya doon si Kapitan Hafer Mondragon. That's the third foul on Hafer Mondragon. So, 3 free throw ito for Jomar Santos. So, again, cut the lead pa dito. Now, Jomar. Ito yung kagandahan dito, partner. Every time you make a free throw, yun nga, sabi ko nga, you have a chance to cut the deficit na hindi gumagalaw yung oras. At nakakapagpahinga pa. Oo, para sa team nyo. Maganda sa katunggali, pero maganda pa rin. So, let's see kung makukumpleto nitong si Jomar Santos ang 3 free throws. Pasok na yung 2. Pero sumablay doon sa pangatlo at muntik na maagaw ni Lanusa ang bola kay Almine. And now it's Mortel. Nilagay kay Calo. Now to Almine. Fires. Butiki ang tinamaan. Tekboy. Short on that one. Big rebound for Mondragon, hand off to Tikboy, another 3! Wala! Sinisenyasan nitong si Hafer. Lumusot ka, partner. Ilusot mo. Foul on Roy Almine. So, second personal foul. Third team foul mula dito sa mga taga-Aroroy. So, again, partner, sabi ko, this is just a single digit lead for Team Aroroy. Oo. We'll never know. Ayan, Dalino drives. Muntik na sanang maagaw yung yung bola, pero ganun din ang conviction itong Dalino. Lanusa to Dalinog. Walang napasahan. Nakuha ni Tikboy ang bola. Pinasa sa unahan. Rehuso to Mortel. Muntik nang matraveling yun doon. At nakabalik sa mga taga-Mobo ang bola. Antonio to Jomar Santos. Jomar Santos drives for the deuce. At ayan, mini-run for Mobo. Sayang 4 na lang yan, partner. 4 na lang. 2 possession ball game dito. Sabi ko nga, partner, ayun, maganda pinapakitang run itong mga taga Mobo dito na nasa labas itong Mark Karongoy and also itong si Brian Cabrera. So, medyo mapapahingahan ito and good magandang bunot din ng coaches ng Mobo itong si Dalinog and itong si Antonio, partner. So, talagang nagbibigay ito ng energy din sa kanila. But again, tingnan natin yung adjustments na gagawin dito ng mga taga-Aroroy coming off this timeout, partner. Ipapasok na kaya nila si Randy Contojos na merong inaalaga ang 4 na fouls. At yun na nga, mukhang ayun nandun na si Randy Contojos for Aroroy. They will gamble. 5 minutes and 55 seconds, 2 possession ball game. Samantala sa Mobo squad naman, yung dati pa rin, hindi pa rin binabalik itong sina Karongoy. And Brian Cabrera, Rehuso, attacks, kicks it out to Hafer. Hafer fires. Mentes, rebound, Contojos. Mortel open for 3, wala. Na-rebound ngayon ni Lanusa. Lanusa tumatakbo. Binigay kay Dalinog. Dalinog, tuloy-tuloy, tumira. At umiscore! Grabe ang contribution ng Dalinog. Coming off the bench, 5 points itong si Dalinog. Ngayon lang siya sa 4th quarter, pinasok ng kanyang coach. Pero very effective. Ito, gandang depensa ni Lanusa. Now Rehuso.
Fires. And missed the spot. No need to hurry for Team Mobo dito. This is just a 2-point lead now. Lanusa. Huwag mong pababayaan, may tira yan. Pero, sayang yung naging decision niya doon. He was trying to set a play for Aymar Sabayo. Lanusa against Rehuso. 6 to shoot. Tumira. Score! And 1! At yan, mga kasurog. This is going to be for the lead. 4 minutes and 41 seconds ang nalalabi dito sa ating napaka-exciting na ball game. Mobo against the home team Aroroy. Now Lanusa will be tested here. Hindi niya na ipasok. Rebound, Mondragon. They will have a chance here to get the lead back. Ito, muntik na maka-steal doon si Lanusa. Rehuso drives and missed. At ayan, tumatakbo na naman. Dalinog with that awkward shot. Very awkward. Awkward yung dribbling, awkward yung tira, pero pumapasok, partner. Diba? Sabi ko lagi, what works for you eh. Oo. So, that's a good contribution on part of Dalinog. But again, chance for Aroroy. Muntik na naman yun, partner. Oo, muntik na naman. To get the lead in this very crucial time of the day for this game. Tikboy open for 3. Wala. Rebound Contojos. Mortel. Sabi niya, sandali, set uli natin. 10 seconds to the shot clock dito. At muntik na naman nakaagaw. Ba't muntik huli doon? Si Dalinog. Kelvin Dalinog. That's the only first foul of Kelvin Dalinog upon his entry on this ball game. Pero he plays intense. At ayan! Naagaw nitong si Antonio. Agawan ng bola. But the ball will stay with grabe. Talagang pinasabay doon si Mondragon nitong si Antonio. At nakakatawang tingnan itong dalawang guards ng Mobo partner. Talagang nagbigay ng spark dito for Team Mobo. Now si Jomar Santos trying to hit a 3. Wala, naagaw ngayon ni Tikboy Rosario. Rumaragasa. Stops and pops and hits. Balik sa kanilang kalamangan. 65-63. We have a ball game here in Aroroy. And Dalinog missing. Minadali doon ni Dalinog ang tira. He took the risk though. Oh, yes, partner. Oo. But again, sabi nga natin, ito na, babalik na si Brian Cabrera dito. So, napakagandang contribution nito ni Dalinog dito. Coming off the bench. Oo. Parang spark plug, partner, sabi nga. Kumbaga, pangpuno lang siya eh. Mortel at the corner. Naagaw yung pasa na yon para kay Mondragon. Sabayo has the ball. Cabrera, their legitimate point guard now, bringing the ball down to Antonio. Ito magandang gawin dito pasa kay Aymar kasi apat na foul na yan si Cantojos. Oh, what a skip through move nitong si Antonio. First 2 points, partner. Napakagandang 2 points for Antonio on that play. That's a sensational play. And now tied ball game ulit tayo. 2:29. This is a Bicol Cup Masbate. Tikboy de Rosario fires. No good. Nakuha ni Haber ang bola pero nagkaagawan. The ball will go to Team Mobo. Kita mo yan, partner, yung sequence na yun kasi hindi naman talaga siya hell ball kasi inupuan yung bola, partner. So that's automatic violation for Team Aroroy on that sequence. So hindi mo pwedeng upuan yun, partner. Pwede mo siyang hawakan sa likod pero hindi mo pwedeng upuan. So ganun ka-sharp ang ating referee na si Roger Obina, taking charge on that situation. Now, Cabrera. Lanusa, low post.
Aymar Sabayo against the man with the 4 fouls. Pero he was blocked. Very good defense on the part of Cantojos. And 1 for Mortel. Pinasabay doon itong si Cabrera. Balik sa Aroroy ang kalamangan at 1 minute 55 seconds na lalami. What an exciting ball game. What a game. We have another championship vibe dito sa elimination. Mortel will try to complete the 3-point play opportunity. Lumuwa ang bola. And now, may chance dito ang mga taga-Mobo. Sabayo. Hintay mga kakampi. Antonio. Karongoy. Badly needed shot. It's good. Cold-blooded for Mark Karongoy. Sabi ko nga partner, medyo napahingahan pero andyan yung scoring nito ni Mark Karongoy. Na-stuck siya sa 14 points but right now 16 points. Oh, very important yung kanyang binitawan doon. Now Rehuso. Flies! And scores! Nagulat ako dun Lanusa showing some handles and he scores! Ayun. And 1! Gandang bawi naman dito kay Lanusa. Grabe, bawian. Sa second personal foul ng Tikboy de Rosario. And again, partner, kanina mintis yung free throw ni Lanusa. Partner, ihanda yung spray natin sa ating I have a game here. Another free throw for Lanusa. Now Lanusa will have a chance to get the lead back. Pero umalog na naman din ang Aymar Sabayo. Is trying to battle for that rebound pero nakuha ng mga nakaputi. Mortel being hounded by Jomar Santos. Muntik nang mabitawan yun ni Rehuso. Binigay uli kay Mortel. Walang open look. Now Tikboy open for that 3. Bang! Tikboy de Rosario hit a 3 just in the nick of time. 72-69. Tatlo lang to. Just when they needed it the most, Tikboy de Rosario hitting that triple. It's a long 3. Launched by the Aquaman. Grabe. Good recognition, partner, on the part of Haper Mondragon. Hindi siya nagmadali doon sa tira na yon to find Tikboy de Rosario sa wing for an open 3-point. Actually, maganda yung rotation ng bola. Talagang they were very patient. Pag walang open look, di talaga pinipitawan ang bola. Naghahanap ng mapapasahan. Napakaganda. Ito yung unang basket. And second basket also for Rehuso. And again, ito naman yung gandang drive mula dito kay Lanusa. But ito, partner, yung huli. The 3-pointer of Tikboy de Rosario. Pamatayon ni Tikboy. Pero hold on to your seats, mga kasurog. Dahil meron ba tayong 37.1 seconds. Meron pang pagkakataon ang mga taga-Mobo dito. Yes, this is just a one-possession ball game dito. So tingnan natin, partner, kung anong drino dito ng coach ng Mobo. This is a box play for team Mobo. So again, this is a very crucial game for these two teams na naghahabol dun sa second spot para sa ating quarterfinals. And now we will see kung makakabawi dito mga taga-Mobo with Karongoy having the ball against Tikboy Rehuso. Karongoy fires and missed. Hindi rin na-control ni Sabayo ang rebound. And now it's Aroroy. And the home run of Tikboy del Rosario. The crowd is going crazy. But a foul, there's a foul. Good rebound on the part of Tikboy del Rosario on that play. And partner, akala ng mga taga-Mobo ihahatak. Pero ayun, another
Another fast break situation on that play for Team Aroroy, making this a 2-possession ball game. 5-point lead with 15.10 seconds remaining. But again, mag-free throw dito itong si Lanusa, partner. Oo, because of that foul. Oo, penalty na. Grabe, partner. I'm speechless. Ganon katindi ang labanang ito ng dalawang koponan vying for a spot, a sure spot sa ating top 2 teams na lalaban sa second round. Ito. Pressure pack free throw for Lanusa. He missed those 2 free throws, partner. 2 free throws, actually 3-point play opportunities. Both 3-point play opportunities yung minintis niya doon. So dito matetest talaga ang dibdib ng batang ito sa free throw line na yan. At ayun, ramdam niya ang pressure. Listen to the roar of the home crowd dito sa Aroroy National High School Sports Center. Another miss. And a rebound by Randy Cantojos. And I guess this will Walang be it. foul dito ang binibigay. Itong mga taga-Mobo. And there goes Cantojos missing. And there goes! Big win for the home team, Aroroy. Kaya lang nagkaroon ng parang problema. Nag-buzzer with still Wala, last 30 seconds. Pero ganun pa man. Stuck lang yung What a win for Team Aroroy kontra dito sa mga taga-Mobo. Eh, grabe yung dismaya doon ni Lanusa, partner. Oo. Those free throws will haunt him ngayong gabi, partner. Sabi nga natin, 4 free throws. This will be a lesson para sa kay Lanusa. If nagawa niyang naipasok yung mga free throws na yun, nakabali 4 ano? 4 yun, partner. Pero kukulangin pa rin ata sa 5-point lead na ito ng But Aroroy. again, kung naipasok niya yung unang dalawa, mag-iiba yung complexion ng game. Kasi nga, sabi nga natin, yung mga free throws na yun is talagang panlamang, partner, lagi with that 3-point opportunity. But again, kudos pa rin to Team Mobo, partner, for this hard-fought fight dito for Team Aroroy. And for Team Aroroy, congratulations for this win, partner. Yes. So grabe, no? Tikboy De Rosario exploding in this game. Good Those 2 performance. crucial shots he made. The 3-point shot na talagang kailangan nila to seal the deal. And the home run he made ay talagang yun ang sumelyo sa larong ito. Yes, at kung mapapansin mo din, during the third quarter, yung magandang depensa na pinakita nila, partner. Tama. So, doon nag-start yung run nila na nakalamang sila up to 16 points, partner, the largest lead of the ball game. But again, talaga. It's proven dito sa Ako Bicol Cup na once na maganda yung nagiging depensa ng isang team, ang tendency is nagiging maganda yung opensa. Yes, partner. And of course, pag maganda yung depensa sa third quarter, at kung umalagwa na sa third quarter, medyo nahihirapan na yung team na nasa down end na makahabol. Tama. Kung sino yung teams or yung team na didepensa ng mas maayos, siya yung most likely will win sa bawat game. Yan na yung na-observe natin dito sa mga pag-cover natin ng Ako Bicol Cup. And that's basic, partner. Basketball is game of possession, no? Tama. So the more you have the ball and the more you can stop your opponent from scoring with good defense, the more na ikaw ang mananalo. Kasi nga, gano'n naman talaga ang basketball. Game of possession. The more possession, the more rebound you grab,
the more possession you have, the more chances na maka-score ka din. And the more na maka-defensive stop ka, malilesen yung scoring opportunity for that opposing team. Tama. So, yun talaga ang nangyayari. Once na talagang pag yung defensive setup is maganda for a team like Aroroy nga, yung ginawa nila kanina. So, in this case, Aroroy ang nagpakitang mas maigting na depensa. Kaya sila ngayon ang nanalo dito sa larong ito. Lalo na dito sa crucial minutes of this game. And we take a look at the highlights of the ball game before we get ourselves to end this show today. So congratulations once again to the Aquaman, Tikboy De Rosario, and the rest of Aroroy team for bagging this big win. Nako, mas maganda yung chances nila. Mas maganda yung chances na makasama sa top 2 teams nitong District 2 na sabi mo nga kanina, itong District 2 ay nako, napakaraming magaling na teams na talagang solid. Oo, dito partner. But again, sabi ko nga ito yung pinaka medyo nagulat ako. Yung sabi ko nga kanina, the complexion of the standing will be better kung napanalo yon ng Masbate City for them. But again, yun nga, naging iba kasi tinalo ng Milagros yung Masbate City. That's why ito, yung opportunity ay nandito sa dalawang kupunan na ito. But right now, ngayon naman, ay talagang kinapitalize yun ng mga taga-Aroroy, partner. Okay, so siguro this is our time na para magpaalam for this day. This has been the 17th day of Ako Bicol Cup Masbate Elimination Round. Bukas, saan ba tayo, partner? Balik tayong Placer, partner. Babalik tayo sa Placer. Ay, nako. Sarap doon sa Placer. Oo, hello po, Mayor Dumuran. Sarap din dito sa Aroroy. Sa Aroroy din, Mayor Bertuccio. And of course, sabi ko nga, nakita ko nga kanina si our Vice Mayor Romeo De La Rosa of Baleno. Hello din po dyan sa mga taga Baleno. And the rest of the venues na pinupuntahan natin. Partner, hello po sa inyo dyan lahat dito sa parte na ito ng Masbate. Maraming salamat. Right now, papalit-palit lang yung District 2 and District 3 na pinupuntahan natin. Kasi nga, naghihintay na yung San Jacinto at San Fernando sa District 1. District 1 kung sino dito din sa District 2 and 3 yung papasok na 4 pang teams for that second round natin sa quarterfinals. So, Ako Bicol Cup Masbate is getting even more exciting. Alright, so abangan nyo pa po ang mga susunod na mga kabanata dito sa ating elimination round. We have the last few days of this one. And siguro by August 25, tapos na rin yung ating elimination round and papasok na tayo sa next chapter. Alright, so take a look at that smart play itong si Lanusa. But right now, bye-bye time for us. This has been Alex Madronio, or known also as Kapa Morgan, alongside my co-host for this evening, Coach Paul Sepe. Parang hindi ko naramdaman yung 3 games na kinover natin because of this last game ng Mobo at saka Aroroy. Na-feel natin, ang ganda ng first game and ang ganda ng last game. So nawala din yung natin, yung pagod doon. Nawala yung pagod natin. Pero mamaya siguro sa sa biyahe mararamdaman natin. But right now, eto, Barbie Floriano will have the floor now with our Kasurog best player of the ball game. That's the end of ball game, and with me is our Kasurog player of the game, ang nagpaula ng 3-point shoots kanina sa loob ng hardcourt na si Tikboy Del Rosario, wearing jersey number 16, who gained 29 points, 9 rebounds, 5 assists, and 5 steals. So Tikboy, it was a tight and intense matchups. Ano sa tingin mo yung naging weakness ng inyong team for this match? Yung weakness ng team namin is yung defense. Kasi medyo naglaylo kami pagdating dun sa kasi nakalamang. So kaya nahabol kami dahil dun sa defense na di kami nag-communicate. Ayan, ano naman yung ginawa nyo para maayos itong weakness na to? During timeout and during dead ball situation, nag-usap-usap kami, nag-huddle kami na dapat ng adjustment namin sa loob ng court para masustain namin yung lamang, para may panalo namin yung laro namin ngayon. Ayan, may nais ka bang batiin or i-shout out? Go ahead. Binabati ko yung mga anak ko, si Atina, si Gianna, si Eja, at yung asawa ko si Maggie, at yung family Hironga Hirona Del Rosario na nasa Pilar ngayon, busy para sa binyag ng anak ko bukas. Thank you sa walang sawang suporta at sa pag-iintindi na may event tayo bukas, pero nandito ako ngayon
sinusuportahan nyo ako at yung team namin. Thank you na pinagdasal nyo kami sa game namin ngayon. At binabati ko pala si Mayor Arturo Turing Bertucio, si Vice Mayor Valentin Alonso, Engineer Arvin Kuya Bitoy, Admin Perny Lim, at yung ABC Community at yung Team Alba sa Catanduanes, yung Team San Andres na 21 and 19 under, at sa lahat na sumusuporta sa Team Aroroy na nandito ngayon. Maraming salamat sa inyo at sa kay Kong Saldico sa magandang liga na patuloy na patuloy yung liga na ginaganap niya. Maraming salamat. Alright, thank you and congratulations once again, Tikboy Del Rosario. Okay, sige po. Binabati ko si Wad, si Coach Dennis, si Boss Merto, lahat, kay Kakapa, kay Coach Paul, at sa lahat ng staff ng Ako Bicol. Maraming salamat. Ayan, thank you and congratulations once again, Tikboy Del Rosario and Team Aroroy. Mga kasurog, maraming salamat sa pagpatuloy na pagsubaybay sa Ako Bicol Cup Masbate. Magkita-kita tayo bukas sa Bayan ng Placer. Kaya mga kasurog, stay updated by following us on our social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, at sa amin ring YouTube and TikTok account via at Ako Bicol Cup. This has been Barbie Floriano, Ako Bicol Cup Courtside Correspondent, and good night mga kasurog.